on the way kami sa Umingan. Nandito na kami sa may Exitex na Torreno. Dito na kami sa Kwan, pero daan kami ng Bataan, explore. Yan. Daan kami ng Bataan. So, Subic tayo, diretso. Tarlac Tiplex, 700 meters. Mga player ng maliit. Papuntang Bataan sa Bigyan, no? Gagawin na yun, no? Check natin kung saan tayo mag-exit. Saan dyan? Ayun, no? Ito? Ayan, no? Loretta Blanco, Tinalupihan, Subic. Tren yan. Atre? Yan ang view ngayon. Papasok kami ng Subic. Mag-exit na tayo rito. Ayan, Kasunod na Kipo, tsaka Subic yun. ayan, dinalupihan na. So part na to ng Bataan. Ano yung diretso yung ano? Ayan. Subic. Ang daming ibon. No? Ay, may mga nakakain silang hayop diyan kaya ganyan. Pato yan ma. Mga naiwan na pa. Oo. Di ba dapat mag-google ka kung anong nakikita natin dito sa Bataan. Oo nga. Sa dinalupihan, kung anong special sa dinalupihan. Painter tayo. Ayan na. Andito na kami sa Bataan. Explore kasi namin, di namin alam kung saan kami pupunta eh. Oh, ayan, on the way to Bataan. Wala, 80 ah. Speed limit 80. Ito, Bataan na kami. Ano ba ang bayan from here? Anong makikita natin na lugar? Urani? Nakalagay ba Urani? Oh. Diyan magaganda ata ang mga tuyo tsaka ano? Balang. Balanga, ma. Balanga. Oh,
Okay. Palengke tayo ng Balanga. Balanga. Wala lang mga hindi maalam. Oo, sige. Balanga, palengke. So, Urani muna. Masan tayo dito, ma? Diretso lang? Oo. Right. Ah, right. Ayan ang right. Dito right. Niya pa, oh. Ito ang right. Hindi ako marunong. Daan lang. Hindi ako marunong tumingin sa ganyan. Tingin mo kung anong tingin. Ayan yung Mount Samat. Ano makikita dun, ma? Cross. Yung cross na malaki. Yung nakikita ng mga Japanese dyan. Mga ano, death march. Yamashita. Hindi yung masita. Ito na, oh, Bataan na. Ito, simbahan siguro to. Shout out sa mga taga Bataan. Ayan, oh, sikat yung Pong City rin nila. Urani na ba ito, ma? Ayan yung simbahan nila. St. John Paul. St. John Paul National Shrine. May SM City na rin ng Bataan na open May 19, bago lang. Ah, bago lang nag-open, no? SM nila. Bago lang nag-open. So, nandito na kami sa Urani. So, ang hahanapin namin ngayon yung palengke. Ano? Magtanong muna tayo? Maganda magtanong. Yan, Mount Samat po, diretso lang. Ito nga pala, nasa Balanga na kami. Balanga, Bataan. Hanapin namin yung palengke. Palengke tour. Penelco. Yung bundok na yan, anong bundok ba yan? Mount Samat siguro. Ah, yan ang Mount Samat. Mare. Oo nga, Mare. Yan may tindang ano ba? Pating. Pati. Oo, taki na. Sorry, Puta, Cold nakuha War. kaya yun? Puta, hindi ko nakita. Itang ina, sayang, oh. Dito kasi ako tumitingin, eh. Nagsalpukan. Sayang. May kasalanan ko. Hindi ko na Tumawid si galing dito sa gumanon eh. Yung bilis naman nung dito galing. Hindi ko na ano yan. Aksidente yan. Tricycle. Mahirap na ako may pasahero yun. Sa pulse eh. Oo, basta yung motor. Hindi ko na po namin masakyan. Oo nga, baka natin. Malapit na yun. City na to eh. City proper na eh. Tama-tama pala yung dating natin kasi 8 mag-open pala ng palengke. Ano na, saan kayo pupunta? Sa palengke ba kayo ng Bataan? Nakakaliwa sila eh. Baka magja-jollibee muna. Putak na. Ayan
Ganun sana kaya susundan magtanong namin yan. Ay tama dyan ang palengke siguro. Magtanong kaya tayo. Okay kami ng Sa tricycle. tricycle. Kasi alam ko papasukan yung ano, Yan papasukan ko na yung yan, dyan ako magtatanong. palengke. Pag Nagtanong kami ron sa tricycle, sabi yan. Kakaliwa kami rito dyan, ayan o, sa may Uni Oil. Ito namin yung palengke o. Baka may daan din doon. Oo, may daan din doon. Doon siya nagdaan. Yan, kaliwa kami dyan. Public market nga. Oo. Ayan o, public market. nga, barangay sa Maragili. Maragili. Welcome to City of Balanga. Wow. Shout out sa mga taga Balanga, Bataan. Dito lang talaga ang seafood siya na. Ha? Dito lang ang mga seafood siya. Wala ba Murong yung, eh, sabi niya, wala ba murong. yung parang ano, yung sa coastal siya talaga no, ano? Ay, bagsakan. Meron nga siyang bagsakan. Meron silang ano dyan, bagsakan. Bagsakan sa gawin doon, tapos dito yung palengke. Ah, ganon. Oo. Pagka yung bandang ano lang, Siya, suki niya yun. Nanonood ng kung pag ano, Ay, slaughterhouse o ng Balanga City oh. May slaughterhouse. Yung pang bopis, tsaka pang ano, bilguan. Ayun na ata yung naggatid eh. Hindi, close yun eh. Hmm. Entering. pwede ka naman magtanong dyan, sabi ko, bagsakan. Papasok na kami ng Bagsakan. papasok na kami ng May Semba din. palengke. Semba. Kaya palengke na, papasok na kami. Oo, yun doon na yung pulis. Ito na oh. Balanga City Public Market. Doon nga siya pumasok, di ba, yung pulis? Sa kabila sa ano. Ito ba yun? Teka lang, parang iba. Oo nga, baka doon sa isang space doon ma. Baka, kasi di ba mayroong old tsaka new market? Oo. Magtanong tayo. May iba pa bang palengke? Oo. Parang hindi ito. Tanong mo saan? May iba pa bang palengke? Kasi parang hindi ito pa. Kasi yung malinis yung palengke. Tanong ko dyan, right? Yeah. Ilan ang palengke rito? Isa lang yung pinakamalaki. Pinakamalaki ito. Ito yon. Pero meron pang maliit. Ano po, Santa Rosa. Ah, Santa Rosa. Saan ang bagsakan ng isda? Diyan lang po sa baba, yung diretso lang po. Diretso to, Apo, makikita nyo naman po. sa baba. Apo, sa baba. Meron, ngayong oras meron. Meron. Thank you ah. Mamaya tayo magtanong. Tignan lang muna natin yun doon. Para maaga pa nandun na tayo. Kasi yung napapalengke malinis yung malaking palengke. Eh, hindi pa tayo nakapasok sa ano eh. Loob, labas pa lang to eh. Tapos yung mga tindahan na titinda ng mga saging ay Oh. gilid ng palengke. Kasi si Ka-Farmers nag-park siya eh. Tapos naglakad na lang sila eh. Oo nga eh, wala. Para nakapaglibot sila eh. Saan ba yun? Sabi na. Baka yun. Diyan. Wala nga pla. Ayan, ganon. Ayan. Diyan yung bilihan ng tuyo. Maghanap tayo ng paparking at dating garon. Market, tsaka Balanga. Ayan. Ayan. Yung sinasabi kong palengke. So maghanap tayo ng parkingan garon. Mahirap nga yung palengke. Ah, ito yung bagsakan no? Ayan yung sinasabi ko. Mga palengke. Ayan. Tapos, yung bagsakan, banda dun lang. Hindi banda rito. Ito, yung mga yan. Pwede itanong dyan. Pwede itanong dyan.
kami sa mga damitan. Hanapin lang muna namin yung tindahan ng mga tuyo. Ayan, patalang. Ano kaya, kuya? Alam mo po. Ano hanap ko? Kuya? Yung saan yung kwan, yung ano ba yung mga tinapa na hindi maalat? Ah, tinapa, tuyo. Kuya, hindi nga alam. Ayan, ito yung Yan bataan. yun? Oo. Yan yung sandali, sandali ah. Ito pala mga tuyo-tuyo. Grabe ah. Yan, masarap. Grabe ang kalaki. Ang kalaki naman na ito. Pinapa. Siguradong Ako sigurado ba? Yan ang siguradong. Oo, gawang patan lang po. Opo. Magkano kilo? Dito po 400, dito po 380. May 450 po. Depende po sa size. Depende sa Ah, depende sa size. 403. Ah, pero isa lang ang gawa, no? 50, So, ito lang yung din. parang masarap yung 400. Yan, masarap. Saan ba sinupo mo dito? Dito, dito. Ay, teka muna. Tawagan ko lang muna. 150 yun ate, 18 Tawagan mo tapos ako mo yun. Diyan, magkano kilo dyan? 600 po. Oh. Saan ginagawa yan? Dito mismo? Apo sa Puerto Ribas po. Diyan na binibigat talaga? Ito po 480, ito po 400. Ano, set lang naman. Sa 400 ka lang? Eh dito naman, dito sa Manila. 600, ay dito po 380. Kung gusto niyo madam. O, sige, mo lang. Isang kilo. Tingin tayo kung ano pa kung bibili. Apo, Ah, nasaan yung aligi? Magkano isang ganyan? 220 po yan, 200 yun na lang. 200 na lang? Ah, sige po, ang dalawa. Eh, ito pati sa akin. Meron ng dagdag yun sa akin. Kaya bumili kami ng 1 kilo noon. Ito yung iuwi natin, dadagdag na lang tayo. Ano kalahati po ulam natin? Oo. Tapos kalahati nito rito, ha? Oo, okay. Yan, pakuwi natin, pakula. Oo. Iisa kayo? Opo. Ano itong ginagawang ganito? Ano po, mama? Ano rin yan? Anong ibig sabihin? Matabang din yan? Opo, matanong nila. Ano tinapat mo mga po? 240 po kilo. 60 po ang 1 Ilan nabili mong gano'n? Pahingi pang dalawa. Bali, tatlo na po. Oo, balik tatlo. Ilang binili mo nito? 120 po yung bagoong. Ilang binili mo kayo? Kalahati. Yung pangkulang Oo, kalahati. Tapos ng isang alamang. Ilan aligi yan? Tatlo po. Wow, sarap naman. Bilan mo Sa inyo po, ng aligi? Bumili na kayo, sige na. Ito na, bumili na kayo. Ay,
Ang kilo. Dito kami siya. Ano pa, dalawang tigalahati pa sa 360. Ah, sa 380 meron ka pa. Ah, 380 ba yun? O, 380. Ano ba to? Ano ba? Banak. Banak. Sa tina pa rin. Magkano ito? 350. Ayun na, pinagawa na. Dalawang tigalahati. Ay, dalawang kalahati na yun. Bali, apat po yung apat sa aligay. Tapos, tilapia na lang sa Oo. Tilapia. Ano, dito siya bumibili sa Hindi. Ang dami nga nag-ano sa akin. Ay, ikaw yung naano ni Kapartner. Ano pangalan mo? Shena po. Sa konsignasyon ko kasi yun. Kaya napupunta siya doon. Ito yung pinaka... Ano nyo kaya ba? siya sa iyo. Tinanong ka lang ko. Ito pala yung kinubataan. May pen ka ba dyan? Panoorin nyo mamaya ito. Sige. Ito pala yung kinubataan. Ito pala yung kinubataan. Yan yung mid-section. Mid-section. Malinis. Inilibot ko lang kayo para malibot lang makita nyo kasi paano siya nagkaano kami.